Solusyon ng pagpapabawal po sa pagkakasangkot sa pagsangla ng mga cash card ng 4-piece beneficiary sa Bayambang. Pinagtibay po ng Sangguniang Bayan ng Bayambang ang isang resolusyon po na naglalayong protektahan ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o yung 4-piece laban po sa pagsasangla ng kanilang mga cash card at iba pang kaugnay na dokumento. Sa ilalim po ng Resolution number 198, maigpit na ipinagbabawal po sa sinumang individual o grupo o establishmento ang pagkakasangkot sa anumang uri ng pagsangla ng 4-piece cash cards, identification cards at maging ang oath of commitment ng mga benepisyaryo. May kaukulan na multa at parusa ang ipapataw sa sinumang lalabag sa nasabing resolusyon. Ayon sa kumpirmasyon mula sa Department of Social Welfare and Development or DSWD, may mga ulat na ginagamit umano ng ilang benepisyaryo ang kanilang 4-piece cards at dokumento bilang collateral sa pangungutang at iba pang mga transaksyon. Itinuturing ito ng ahensya ay na bilang bawal or bilang illegal na gawain na sumisira sa layunin ng programa na matulungan ang mga pamilyang nangangailangan na makaahon sa kahirapan at sa halip ay lalo pang nilulubog sa pagkakautang at pagdedepende sa iba ang mga benepisyaryo. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang mahigpit na pagpapatupad ng naturang resolusyon upang masiguro ng 4-piece ay mapapakinabangan ng sa wastong paraan at para sa tunay na kapakanan ng mga benepisyaryo. IFM News. IFM News. IFM News.